Ito na yung wiring ng CXR 750. Ito na, favorite carb. Yan. Palit na ng mga pilot jets. Yung main jets yun pa rin 190 tsaka 170. Dalawang size pala yan. Float valve pinalitan na rin. Mga gasket syempre bago. Alright. Tsaka ano pa. Yan, stainless pala. Stainless mga tornilyo. Yan. So ito, in-exit ko lahat ng wires. Lahat ng mga gamit dito. Sobrang dami talaga eh. Tapos sobrang gulo eh. Dami ng tinap. Ito meron pang junction box. Stock yan eh. Pero hindi ko na ginamit. Palit na rin ako na itong mga to kasi mukhang sasablay yun. Ito yung pinaka matugo eh. Putik. Ayan, exit ko na. Putik na yan. Yung pump, babalik ko yung pump. Baka gumagana pa to eh. Pakita ko yung setup na ginawa ko sa CXR. Yan. Yung carb nasikaso na namin. Pinasikaso ko kay Monay. Kay Moto Monay, no? Tapos yung mga pinaldan, float valve. Tapos yung mga gasket. Yung mga main jets, ang lalaki 170 tsaka 190. Hindi ko pala naisama doon sa video na huling video na ito. Ito na yung wiring. So, ito na, ganito na siya kanipis lahat. Yan. Alright. Nandiyan na yung lahat. Bali, tatap na lang doon sa harap para sa gauge, sa clutch switch, sa kung saan dyan. Ay, naka-tagging na may tulad yan, left. So, papuntang ilaw ng kaliwa. Coil 1 and 4, tapos 2 and 3. Headlight, gauge light. Alright. Ito, favorite, corny. Butik na yan. Fan. Alright. Ito yung sa susian. Clutch, ignition. Ayan, magkakasama na dito yun. Start. Magkakasama na yan. Lahat yan may tagging na. Ito yung sa right. Sa brake. Iniwalay ko sa brake. Sa brake yung sa dito sa brake lever. Meron ba ito? Alam kung meron ito. Dito naman sa gitna. Sa gitna ito yung sa papuntang alternator. Dito na lagyan ng tagging kasi siya lang naman yung ganyang sakit. Ito papuntang fuel pump. Right. Side stand switch. Side stand. Ba't dalawa to? Oo, tama, dalawa pa. Brake rear. Oil sensor tsaka neutral. Ito negative. Ito yung backbone. Yan, kasama yan dun sa papuntang yung matabang wire na papuntang battery. Okay, sa pickup, yun na, nakakabit na. Starter relay. Dito ako pwesto yan. Tapos naka-diode syempre para dun sa neutral. Tapos ito na yung CDI natin. Alright. Ito na yung papunta sa likod. Sa taillight. Yan. Nakikita naman yung taillight. Brake light. Turn right. Tsaka turn left. Makita na gulo na yung tape. Turn left. Down. Pinasimple na natin yung harness. Yan, gauge na lang tsaka yung switch. Switch ito gagamitin natin. Honeywell ba to? Yan. Mas okay ito eh. Mas tiwala ako dito. Maganda contact nito eh. Ayan na lang lalagay natin. Alright. Ayun, yung CDI nga pala nito, modified na. Ibang CDI na yung ginamit dito. Hindi ko rin pwede basta-basta sabihin kasi maraming maiinis.
bahala sila sa buhay nila, putik. Ayan, goodies na goodies naman yan. Tapos ganyan din pala gamit ko sa R6 ko. Gamit ng R6 namin yan. Goodies na goodies, no issue. Gas and go, hanip. So ito na yung yan na, putik. Yan na lahat ng wire nya. Pata ko lang yung setup. Yan, kumunti na lang, sobrang konti ang putik. Cambio, alright. Hindi ko pa na-link yung high beam tsaka yung turn. Wala pa dito. Meron pa lang start, bali kailangan naka-on. Kaya nakapatay, hindi siya start. Ilaw, busted yung ilaw ng putik. So ayun na nga, tapos din. Kaso may lumalagitik ang putik. Tapos ito yung ilagay ko na CDI. Yan. Ito na yung bagong CDI. Kasi pag ito yung ginagamit ko sa R6, adjust pa to eh. Lalabas pa siya, gagawin pa na spacer. Okay na po. Problema, may lumalagitik ang hanap na yun. Lakas. Bale, hugasan ko muna para maibaba yung makina ang hanip.